ngalan ng ama, ng anak na Espiritu Santo. Amen. Samahanyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Mga kapatid, minimin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa, sa Panginoong Diyos at sa inyong mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyong mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng Pangarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan na yung dakilang pagkamawain at nangibabaw sa aming ginagawang kabutihan. Idinalay mo makahilingan. Ang kaganang loob mo sa amin ay gawin mong mag-uumapaw upang ang kasalanang ipangambang ihingi ng kapatawaran na munti naming takot na ikailapitan ay iyong patawarin ng lubusan. Tang pinag nga naming hilingin ng pagdarasal ay iyong pagbigyang aming makamtan sa pamagitan ng Sa so Kristo kasama ng Espiritu Santo. Magpasaw lang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Galacia. Mga kapatid, sinasabi ng kasulatan na ang lahat ng tao ay alipin ng kasalanan Pupang sa pamgita ng pananali kay Heso Kristo, ang mga sumasampalataya ay tumanggap ng mga ipinangako ng Diyos. Bago dumating ang panahon ng pananampalataya, kami alipin ng kautusan hanggang sa mahayag ang pananampalatayang ito. Kaya't ang kautusan ang naging tagapagturo namin hanggang sa dumating si Kristo at sa gayon kami mabilang na matuwid sa pamamagitan ng pananalig sa Kanya. Ngayong nananalig na kami sa Kanya, wala na kami sa pangangalaga ng tagapagturo. Dahil sa inyong pananalig kay Kristo Jesus, kayong lahat ay anak ng Diyos. Sapagkat ang lahat ng nabinyagan kay Kristo ay pinananahanan ni Kristo. Wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Griego, ang Alipin at ang Malaya, ang lalaki at ang babae. Kayong lahat ay iisa dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. At kung kayo'y kay Kristo, kabilang kayo sa lahi ni Abraham at tagapagmana ng mga ipinangako ng Diyos ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Nasa isip ng may kapal ang tipan niya kailanman. Nasa isip ng may kapal ang tipan niya kailanman. Siya ay purihin suubin ng awit ating papurihan. Ang kahangahangang mga gawa niya'y dapat na isaisay. Tayo ay magalak, yamang lahat tayo ay tunay na kanya. Ang kanyang pangalan, ang pangalang banal, napakadakila. Lahat ng may nais maglingkod sa puon, dapat na magsaya. Nasa isip ng may kapal ang tipaniya kailanman. Siya ay hanapin at ang kanyang lakas ay siyang asahan. Siya ay hanapin upang mamalagi sa kanyang harapan. Ating gunitain ang kahangahanga niyang mga gawa ang kanyang paghatol, gayon din ang kanyang ginawang himala. Nasa isip ng may kapal ang tipaniya kailanman. Ito'y nasaksihan ng mga alipit anak ni Abraham. Gayon din ang lahat na anak ni Jacob na kanyang hinirang. Ang Panginoong Diyos ay ang Panginoon, Siya ang ating Diyos. Sa kanyang paghatol ay ang nasa saklaw, Buong sansinukog. Nasa isip ng may kapal ang tipaniya kailanman. Hallelujah, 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 hallelujah. Sumayyo ang Panginoon. At sumayyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang yun sa samantalang nagsasalita si Jesus sa mga tao. May isang babaeng sumigaw mula sa karamihan at nagsabi sa kanya, Mapalad ang babaing nagdala sa iyo sa kanyang sinapupunan at nagpasuso sa inyo. Ngunit sumagot siya, Higit na mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa lahat. Isa po sa homilya ni Bishop Oy. Ang sabi niya po, To know the will of God, is the greatest knowledge. To do the will of God is the greatest achievement in life. Isang babae po sa ating mabuting balita. Naglakas loob at nagsabi kay Jesus, Papalad ang nagdala sa iyo sa kanyang sinapupunan at sumagot po si Jesus. Kaya talagang mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito. Ito'y patungkol sa ating mahal na ina. Sa kanyang murang edad, siya po'y sumagot na ng yes sa ating Panginoon and nagkaroon po siya ng isang pakipagtipan sa Diyos. She made a personal vow to the good Lord. Ito po yung paglalaan, pagdadalaga, at pagbibigay ng sarili sa Diyos. Sumagot po ng yes ang ating mahal na ina sa imbitasyon po ng anghel. Dinala niya sa kanyang sinapupunan. Pinagyaman niya. Pinahalagahan. Inaruga at minahal. This word is nothing but Jesus Christ simula po sa kanyang sinapupunan hanggang sa libingan magkasama po si Maria at si Jesus. Kitang-kita po natin yung sabihin na, pili po natin sabihin, the most powerful love story happened in the history of salvation. The love story between mother and son at the foot of the cross. Hindi po iniwan ni Maria ang kanyang anak na naghihirap, pinako, at namatay sa krus. Hindi din po klaro kay Maria at hindi niya po, niya po lubos maunawaan ang kalooban ng Diyos. Umuupo po si Maria dahil ang kanyang pinaghawakan ay ang pangako ng Diyos. Sabi po ng Anghel, huwag kang matakot, Maria. Ika'y kinalulugdan ng aking Ama. Pinaghawakan niya ang pangako ng Diyos na hindi siya pababayaan ng Diyos habang buhay. Kasakasama niya ang Diyos nasa kanya ang Diyos. Kaya po, even the most painful part of Mary's life, she's, she, said yes to the, to the Father. She's able to glorify the Lord even in the most ordinary event of his struggle, of his triumph and victory in life. Ya e po sa lahat ng babae siya po yung pinakamapalad. Pinakamapalad sa ating ama. Ang pagiging mapalad po ay hindi po isang estado ng buhay. Ito po ay katapatan. Maging tapat sa salita ng Diyos. Be the of God's Word is our first vocation as Christian. Ang pagsunod sa salita ng Diyos ay unang bokasyon ng bawat isa. Nang hangarin ito ay walang iba kundi buhay kabanalan. magiging banal ang lahat. Kung lahat na kabanalan ay para sa lahat. Pagiging banal ay para sa lahat. Hindi lamang ito limitado sa ilang tao. Sa mga apostoles, sa mga tagasunod ni Kristo, sa kanyang, kanyang followers. Kundi ang pagiging banal ay para sa lahat. Dahil po ang pagmamahal ng Diyos ay para po sa lahat. Kaya po ipagpatuloy natin yung pagiging banal. Makinig, sumunod, at gumawa sa kaluuban ng Diyos para makibahagi tayo sa salita ng Diyos para tulad po ng ating mahal na ina tayo'y kalulugdan ng ating Ama, salang, Amen. Nabigyang buhay ng panampalataya ang katapangan ni Maria. Dalhin natin ang ating pangailangan sa Diyos, Ama. Ang ating pong itutugod, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Sa paggabay ni Maria, ang mga pinuno ng simbahan, naway akayin ang bayan ng Diyos para higit na mapalapit kay Kristo sa pamamagitan ng kanilang pagpapahayag at halimbawa. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Katulad ni Maria, naway tanggapin natin ang salita ng Diyos sa ating puso at tumugon dito ng may buong kabukasan ng kalooban, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Sa pagsunod sa mga halimbawa ni Maria, naway magawa ng mga ina ang kanilang tahanan na maging puok na puno ng pagmamahal at kabanalan, Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Sa tulong ni Maria, naway tingnan ng Diyos nang may habag ang mga may sakit, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga yumao, naway magsaya sa walang hanggang kaligayahan, nakasama si Maria at ang mga banan, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ama naming na sa langit, pinili mo si Maria upang maging ina ng iyong anak. Tulungan mo kami sa pamagitan ng kanyang panalangin. Ay mapalagahan namin ang mga alaala ng kamatayan at muling pagkabuhay ng iyong anak. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Malayang kapatid, upang paghahain natin kalugdan ng Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang bana. Ama namin, ka tanggapin mo ang paghahain ng mga alay na iyong hinahabilin at sa pagdiriwang na dapat naming ganapin ang kabanalan ng iyong pagdirigtas naway sumasa amin. Sa pamagitan ni Kristo so kasama ni Espiritu Santo, magpasawalanggan. Amen. Sumayyo ang Panginoon. At sumayon rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ang malami makapangyarihan, tunay marapat, di kay aming pasalamatan. Sa pamagitan ni Kristo so na aming Panginoon. Siyang salitang katotoo at kapiling ng lahat ng umiral ay yung likain. Siya ay sinugo mo para kami sa gipit palayain. Kaya siya ay kinalinga na mahal na berhen na naging kanyang inang totoo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Inako yung sundin ang loob mo at kamtin ang samin ng banal para sa iyo. Pinagtiis ang sa krus ang kanyang mga kamay upang magwakas sa kamatayan mahiyag ang pagkabuhay. Kaya, kaya namang hilag si si awit ng papuri sa iyo. Nang walang humpay sa kalagitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Santo Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng Espiritu, banal ang kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Isu Kristo. Bago pinagtisang kusang loob maging handog, hinawakan niya tinapay, pinasalamatan kaniya. Pinaghati-hati niyong inabot sa kanya maalagad at sinabi, Tangkapin yung lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gaya okay, naman matapos ang apunan, hinawakan niyang kalis muli kayong pinasalamatan. Inabot niyang kalis sa kanyang maalagad at sinabi, Tagapin niyo lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi po natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay na iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ng kakalab ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin kami magsalos-salos sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuglod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amaling nga mo simbahang laganap sa buong daigdig. Posposin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na yung Papa, ni Gilbert na may obispo at ng tanang kaparian. Alalahalay mo rin kapatid naming na imlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, kundi lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo silat at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo dapatin kami lahat makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa na mga Maria, ina ng Diyos. Kaisa na mga apostol at lahat na mabanal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Ipagdiwang nawa namin ang pagpupuri si kararangal mo sa pamagitan na iyong anak na aming Panginoong Hesus Kristo. sa pamagitan ni Cristo kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo diyos sa mga kapangyarihan kasama ng espiritu santo pagpasawalang hanggan sa biling na gagaling na otos at toro na Isus na pahin natin na Diyos. Ipahayag po natin ng lakas love. ka. iadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan, ilay sa lahat ng kapahamakan. Samantala ang aming pinanabikan, dakilang araw ng pagpapahayag ng takapagligtas naming si Yeso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Pahinan si Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ay iniwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghe mo ang aming panampalatay at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa. ay si kalooban kasama ng Espiritu Santo. Magbasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumayin rin. Abigayin po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Good morning po sa lahat. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, ito ang kordero ng Diyos. Ito nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan. Papalad ang mga inihan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. manalangin tayo. Ama naming mapagmahal sa pagsasalo namin sa banal na pagkikinabang. Ang iyong kagandang loob ay aming hinihiling upang ang pagpangaral namin sa Mahal na Berhen at pagtulad namin sa Kanya ay magmangin dapat na aming paglingkuran ang pagganap sa kaloob mong kaligtasan sa pamagitan ni Sir Cristo kasama ni Espiritu Santo. Magpasaw lang hanggan. Amen. Sumayyo ang Panginoon. At sumayyo rin. Pagpalain kayo ng mga pangarihang Diyos, ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. O kayong taglay ang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran. Salamat sa Diyos.